Yan. Macdo. Tsaka si Reniel. Uno fuel ah. Malikboy. Oo. Pagkababa ng Kayunas. Yan, let's go mga sir. Ride safe sa amin. So mga sir, itong dalawa na to, ngayon ko lang talaga nakakasama to sa rides. Actually, matagal na namin talagang gusto, plano na mag-rides. Kaya nga lang, busy yung boss namin, yung nauna, si Boss Macdo. Masyadong nagpapayaman. Tapos yun, kami medyo busy lang nito rin ni Sir Reniel. Siyempre alam nyo naman, school works. Pacing namin ito 70. Ganito lang, mga takbong 70 lang kami. Okay din naman kung may makakasabay kami sa highway mga sir. So yun mga sir, siguro update ko na lang kayo mamaya kasi medyo mahaba yung biyahe namin. First stop namin, Uno Fuel, Malikboy. Picture tayo dyan, oh. Picture tayo dyan, Sampalok. Sa baba. Sa baba. Meron sa baba. Shout out kay bro, DJ.
Siyang guide natin dito sa Mauban, nagtimbre rin sa atin. Na safe tayo, Sampaloc, Quezon tayo. Yan mga sir, sasamahan daw niya tayo sa Mauban, Torial Road. Yung dalawa kong kasama na yun, oh. Nagpipicture pa. Masayang masaya at pinayagan ng misis. Ayun, oh. So yun mga sir, oh, shout out kay Sir BJ. Siya yung sinasabi ko sa inyo kanina, nasasamahan tayo dun sa Mauban. Although alam ko naman, kasi sa may planta lang yung daan, basta gusto lang niya kami samahan, tsaka napakasaya naman. Mabuti may tropa tayo dito. Welcome to Sampaloc. So maliit lang bayan lang din nila, parang Pagbilao. Dito ako napitikan dati, oh. Itong kurbada na to, nung endurance, napitikan ako dyan. Sleeper clutch, napaka-smooth. Ginagawa mo. Speed limit 30 kph. Nakakaya kay Pops BJ, ah. Pero sana nagdala pala kaming snacks, ano? Baka mamaya wala kaming makain dun. Yun, oh, Municipal Hall, Sampaloc, Quezon. Sakit ng bilbil, oh. Uy, sa Renyel, sakit ng bilbil mo. So yun mga sir, dadaan kami dito sa Seawall, Mauban, para makita nyo naman yung view. Eh mga sir, nandito tayo ngayon sa bagong bayan na Timonan. Parang bagong bayan lang, no? Yan mga sir, Seawall tayo. Yan, oh, Seawall Mauban. Wow! Yan, oh, kala nyo Masbate, no? Nakakamiss, parang 2 taon, 3 taon na akong hindi nakapunta dito. Medyo sira na rin yung mga bricks nila. So yun, inikot lang tayo ni Idol. Yan, oh, I love Mauban. Got Mauban. Shout out. Napansin ko lang, mga sir, pansinin nyo yung seawall nila, linis. Doon mo makikita talaga kung gaano kaganda isang bayan. Yung disiplina ng mga tao, mamamayan. Kita nyo naman, wala ako kahit balat ng candy, upos ng sigarilyo, wala akong nakita. Yan, oh. Simula na tayo ng major road. Dito na tayo sa may binubutas na part. Hindi lang naman daw road dito. So pudol. Ito yung ano, Mauban Torial Road mga sir, ha. Yan mga sir, kitang-kita nyo Cagbalete Island. Yun, oh, Sir Renyel Macdo, shout out. Napakatindi.
you mga sir. Hataw. Chill ride, mabuhay. Suabe. Tapos dito may maganda pa ring beach. Napakandi. Kung talaga lang alam namin to, siguro mababalikan namin to. Baong kaming damit. Oo, napakatindi mga sir. Malapit na pala itong matapos talaga. Konting-konti na lang nasa real ka na. Kasi yung sa real may nag-upload sa Facebook eh. Talagang yung tulay na lang yung ginagawa. Nalimutan ko lang kung anong barangay yun. Pero binanggit nila na yung tulay na nga lang daw ang problema. Napaangas oh. Jam. Kadadadada. Ha? Nasa atin muna na tayo. Nasa real na. Tulay na lang daw ang ginagawa dun eh. Ah. Doon ba yun? Yo mga sir, dito na kami sa Real to Mauban Road. Vice versa na Mauban to Real Road. Salamat nga pala muna sa nag-tour sa amin. Walang problema, basta tropa. Yan, Pops BJ. Sir Riniel. Napasubok, ito ba ang pinakamahaba mong ride, sir? Ito yan. Ito daw, ito. Ikaw ba? Ito ba ang pinakamahaba mong ride? First time! First time! Okay, shoutout mo muna yung misis mo para payagan ka ulit. Shoutout kay Dynachel Munoz. I love you! Yan, ayan. So, pahinga lang kami ng konti mga sir, tapos balik kami. Tapos food trip kami sa Mauban siguro. Mas malapit eh, 11 na. Grabe nga naman ang dagat. So, nakita nyo naman kanina yung mga daan. Pero solid do. Para ka lang ding nasa Timonan. Pero syempre Para ka lang nasa Karinay. Nasa Karinay. Pero syempre ibang iba rin oh. Ang kagandahan niya kung sana makapag-swimming kami. Safe na safe. Walang COVID dito. Kami lang ang tao. Sa mga ano. May floating cottage dun oh. Mga sero doon sa dulo. Tayo nakapagdalang shades. Isang sisling na sisig. Pork or chicken, sir? Baboy. Pork sisig? Hindi lang marita mo. Mimix ko na po ba yung egg? May mix na daw ba yung egg, sir? Mimix ko na yung egg. Huwag. Sige po, sir. Nilabon daw na egg. Nilalabon? Ilagay mo lang. Sige, stick lang. Ano yung libre po? Libre yung stick. Sabi ko, tubig lang. Nakakaya na wala ba tinapay? Hindi, libre nga po yan. O libre daw po. Hindi naman po kami order eh.